Maurag na aga mga ornamental. Today's video ay ipapakita ko sa inyo kung paano ako gumawa ng aquarium tank. Kasi ngayong araw meron po tayong order na mga aquarium tank. So ayun po yung gagawin po natin. Pero bago po natin umpisan yung video, please subscribe, hit the notification bell para palagi po kayong updated sa mga video na ipopost ko. And paki-like and share naman po mga ornamental. Maraming salamat. Kailangan lang po natin mga ornamental, metros, glass cutter, at saka yung ruler. At syempre, hindi natin magagawa yung aquarium tank, wala tayong glass. Kaya, ayun, umpisa na natin mga ornamental. Mga ornamental, tapos na po natin i-cut yung para sa beta tank na order na 4x4x6. Isusunod na po natin mga ornamental yung tatlo naman pong order sa akin na 2.5. Sunod-sunod ko na lang po sila ibubuo. Ngayon magka-cut lang po muna tayo. Ito naman po mga ornamental yung para sa tatlong order na 2.5 gallon.
Tapos na rin natin ikat yung para sa tatlong 2.5 na order. Susunod na rin natin yung 15 gallons para kay Master Paul Lerida. Mga ornamental, ito po pala yung isang pinaka-importante sa paggawa ng aquarium. Yung iba kasi nalilito, lalong-lalo na yung mga nagpapakat na lang po sa mga glass center. Ito po pala yung pang side. Dahil yung para sa 15 gallons po natin, yung lapad niya is 12 inches. Itong pang side, para lumapat siya dito, dapat ang gagawin mo dito, kasi dahil 1/8 clear yung materials natin mga ornamental, ang dapat na size ng pang side is 11 and 3/4. Pero pag nagdagdag ka naman po ng kapal, gaya po ng 3/16, pero 12 pa rin po yung lapad ng aquarium tank na gagawin mo, so dapat ang gagawin mo po is 11 and 5/8. Kung 1/4 naman po mga ornamental yung gagamitin mong materials para sa 15 gallons, which is 24 by 12 by 12, ang dapat na sukat po ng pang side mo is 12 by 11 and a half. 11 and a half para po lumapat po siya dito sa base. Yun lang po mga ornamental, lang yung pinaka sekreto, lalo na po sa magpapakat na lang po sa glass center. A few moments later. Shout out Master Paul Lerida. Lagyan na po natin yung mga ornamental yung base. Kunti lang para di masyadong marumi yung output ng tank natin. Yun kasi yung isang gusto ng mga customer, yung malinis na pagkakagawa. Shout out kay John Ray Blanquisa Priya. Shout out Master. Shout out din pala kay Master Aaron Borja.
mga ornamental. Tapos na po natin gawin yung 75 gallons na order ni Master George Seth M. Rioric ng taga Ligao City. Ayun mga master, maraming salamat sa panunood sa paggawa ng aquarium tank. Maraming salamat Master Polarida, kay Master George Seth M. Rioric, at kay Kuya William Bron. Maraming salamat.